Narito na ang programa Tubig at Mga Mineral. Tutukan ang pinakanatural na pamamaraan ng pangangalaga ng kalusugan. Hatid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprise at Ionique Concentrated Mineral Drops. Tubig at Mga Mineral. Pangangalaga ng kalusugan. Hatid sa inyo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang programang Tubig at Mga Mineral sa Sabadong edisyon. Ako po si Ma'am Bernie, kasama po ang ating nag-iisang water doc ng Pilipinas, si Dr. Ren Paragas. Doc, good afternoon. Magandang araw din sa Ma'am Bernie at sa lahat ng nakikinig at nanonood ng ating program. Bago muna po ang lahat, ang ating words of wisdom for today po. Ayon sa 1 Chronicles chapter 16 verse 34, "O give thanks to the Lord, for He is good, for His steadfast love endures forever." Salamat po sa mga patuloy na nakikinig, nag-antabay at nanonood po through our FB Live and YouTube channel po, Ionique Minerals Philippines. Tayo po ay napapakinggan sa iba't ibang himpilan ng radyo po sa Luzon, Visayas at Mindanao, lalo po dito sa Energy. Nandyan po tayo sa Naga, sa Cebu, and later po sa Davao. So, salamat po sa patuloy na pag-antabay niyo po sa amin. At this point, ibabalik ko po si Doc para sa kanyang Water Doc Updates. Maraming salamat, Ma'am Bernie. So, this week po, as usual, ang ating regular check-up days ay Lunes at Huwebes. Pagkatapos tuwing Martes po, tayo po ay umiikot sa iba-ibang municipalities dito po sa Camarines Sur. However, it was just unfortunate that this Tuesday, hindi tayo nakarating sa bayan ng Libmanan. Sanhi po na hindi tayo pinayagan ng isang agency, government agency na makapasok po sa bayan ng Libmanan. Pero despite that, ako po ay nagpapasalamat kay Ma'am Suset Alipante at saka yung kanyang partner. Dahil po, kahit na wala po ako, tinuloy niya yung service natin sa atin kababayan doon. At siya po yung nag-conduct ng quote-unquote check-up doon. Kaya ako ay nagpapasalamat sa kanya at ako ay natutuwa na despite na wala pa ako, dahil doon sa kanyang kaalaman tungkol sa ating concept, siya po ay nakapagbigay serbisyo sa ating mga kababayan po dyan na nangangailangan po ng ating mga medical services. At ito po yung sinasabi ko sa ating mga members. Yung concept po natin ay napakasimple at hindi nyo kailanganin yung lisensya ko bilang isang manggagamot para makapag-prescribe po ng tubig at yung ating Ionique mineral drops. At doon sa mga nagtiwala po, kahit na wala po ako, humingi po sila ng tulong kay Ma'am Suset. Maraming salamat po sa inyong lahat. And then, kanina po, tayo po ay nag-contact din ng ating meeting through Zoom meeting doon sa ating mga consultants, wellness consultants sa iba-ibang panig ng bansa. At ako ay nagpapasalamat doon sa nag-participate doon sa meeting na yon. All the way from the north of Luzon hanggang pababa ho sa Mindanao, sa Davao City. At yung binato nila sa akin ng mga katanungan, ang iba-ibang concern tungkol sa kanilang mga patients ay magpapatunay na ito po mga ating mga staff po at saka mga ating wellness consultants ay despite na yung pandemic, sila po ay tuloy-tuloy na nagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayan. And thank you po sa lahat, sa tiwala at saka yung confidence na binigay nila sa ating concept na tubig at mga mineral. Okay, Doc, thank you. At nagpapasalamat din po kay Ma'am Suset at sa mga nag-attend po kanina at naging maganda po yung ating talakayan at lalo po sana kayong natuto. Sa ating mga members talaga pong mayroon tayo dito. We are trying to reach out po
sa pamamagitan po ng through Zoom meeting. And kahit malayo po ay ginagawan po namin ng paraan na talagang matuto po kayo sa amin na sa pamamaraan po na kaya namin ay maabot po namin ang karunungan po na dapat na ma-share din po sa ating mga kababayan. Huwag po kayong matakot kasi napakasimple lang po ng aming pinapaabot sa inyo at sana po ay mahikayat po yung iba, lalo na po yung mga members na talaga na mag-share po. Huwag po kayong matakot. Actually, ang maganda kanina yung wala naman talagang tayo, di ba Doc, pag mayroon tayong ganitong consultative meeting with you, wala naman tayong formal talagang kung anong pagtatanungan, kung anong program. Pero ang ganda nung nagkaroon ng sharing doon sa group na sila mismo po ay nagbigay, may on the spot po nagbigay ng pagpapatuto po ang isang member natin na kung isa po siyang nurse na naging kahalubilo po niya ang mga pasyente mismong may COVID, pero siya po ay hindi siya vaccinated at wala po siyang ibang ginagamit at hindi po siyang natatakot. Basta po, nandun talaga yung faith niya sa concept natin ng tubig at mga mineral at gamit po ang ating mga produkto, ang Ionique, ang selenium, ang zinc, at copper po para talagang ma-boost po yung immune system niya. So, salamat po sa sa iba pang ng mga nagpatotoo, mayroon pong on the spot sharing talaga na hindi po yan scripted. Talagang during the meeting, nag-share na lang po talaga sila. So, salamat po sa inyong participation. Sa susunod po uli, sa October, magkakaroon ulit po tayo niyan. At sa may mga sa may mga katanungan po, ito po yung panahon na kailangan po kayong magtanong. Hindi yung mga time na hindi po kami magkakaroon ng oras na sagutin yung mga tanong nyo. Ito po yung pinaka-time na dapat pong ibigay nyo po yung mga katanungan nyo para masagot po ni Doc in Air. Ang mga numbers po na pwede nyong i-text, 0917-770-7925 at 0999-788-7512. Ulitin ko po, 0917-770-7925 at 0999-788-7512. So, pwede rin po kayo mag-chat dyan sa ating FB Live through, or sa hindi ko na alam kung may nagmo-monitor sa ating mga YouTube po for the questions po. Pero dito po sa Ionique Minerals Philippines, sa ating FB Live po, mababasa ko po ang inyong mga chats. If ever may question po kayo, pwede rin po kayong magtanong po dito. Magbabalik po kami pagkatapos lang po ng isang paalala. Pakinggan natin ang pahayag ng isang best-selling author at Catholic preacher na si Brother Bo Sanchez hinggil sa ating water doc, Dr. Renato Paragas. You know, we want to be healthy, but guess what? The blessings are already there, but we don't see it. I'll give you an example. Dr. Paragas, my friend, he's been able to heal a lot of people with all sorts of diseases by just one simple thing, one simple tweak. He increases their water intake depending on their body weight. And so for me, it's like 4 liters, like 3.4. And it has done wonders to my health. Amazing. So he's been able to heal people with hypertension, people with diabetes, people with this, and people water. But isn't water like there, like available? Yes. Guess what? It's right there in front of you, in front of us. But we don't see it as very precious, very dear. Ugaliing makinig sa programang Tubig at Mga Mineral. Alamin ang mga pinaka-natural at simpleng paraan upang labanan ang mga karamdaman at panatilihing malakas ang katawan. Dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo, hatid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprise at Ionique Concentrated Mineral Drops. Nagbabalik po ang aming programang Tubig at Mga Mineral. At ngayon po ay ipagpapatuloy po natin ang talakayan natin tungkol sa nasimulan na pong topic ni Doc on unhealthy lifestyle in children. Doc, back to you. Maraming salamat, Ma'am Bernie. So, yung past few weeks po, ang napag-usapan po natin ang mga causes ng unhealthy lifestyle in children.
So, na-discuss po natin na yung unang dalawa po ay lack of physical activity. Pagkatapos yung pangalawa po ay yung poor eating habit. So, ngayon we'll be discussing on the third cause of unhealthy lifestyle in children. And this is inadequate sleep. Kung sabing inadequate sleep po, ito po ay defined as insufficient sleep, means not getting enough sleep at night, which can cause several problems including decreased brain development, learning problems, and more frequent negative emotions. So, ano ba yung sapat na oras na kailangan matulog yung bata? Ito po ay dependent on age. So, for those who are between 4 to 12 months of age, ang sleeping hours po nila is 12 to 16 hours a day. So, for those who are aged 1 to 2 years, the number of hours must be 11 to 14 hours. Those for aged 3 to 5 years are supposed to sleep 10 to 13 hours a day. Sa mga ages 6 to 12 years, 9 to 12 hours. And for age 13 to 18 po, 8 to 10 hours. Itong duration of sleep, included po dyan yung kanilang nap, okay, yung kanilang siesta. So, hindi dapat magkukulang sa bilang ng oras na yan. Now, when you say not getting enough sleep each night, meron po yang negative consequence. Pero sabi po dito, this cannot be corrected with extra sleep the next night. So, halimbawa, kung let's say, kailan yung matulog ng 8 hours, natulog kailan ng 6 hours ngayon, so bukas gagawin yung 10. Ibig sabihin nito is hindi po sapat. You should sleep adequately each night because yung reason why we should sleep on the prescribed number of hours is that ito po yung duration ng katawan po natin is nagre-recover, nagre-recharge, inaayos niya po yung mga bagay-bagay na nasira, mga damaged cells, kailangan ma-repair. So, tulad ng mechanic, pag dinala nyo yung sasakyan nyo sa isang shop, sasabihin ng mechanic, sir, kailangan po natin ayusin ito in 4 hours. So, hindi niya po kayang gawin yan in 2 hours or 1 hour. So, kung ano yung prescribed period, dapat yun na ang gagawin nyo. Because, if you not get adequate sleep, ang mangyayari po, magkakaroon ho ng problem regarding your behavioral, cognitive, or mental, and your emotional aspects. Okay? So, physically, anong pwedeng mangyari kung kulang kayo sa tulog? You might have difficulty waking up in the morning. You might fall asleep again after being woken up and needing to wake up repeatedly. So, pag ginigising ka, hindi ka basta-basta makagising. Pag gumising ka naman, tendency mo ay bumalik uli sa pagtulog. And therefore, yung gumigising sa'yo, paulit-ulit ka niyang gigisingin. And yawning frequently during the day. Lagi kang antukin. Another is, you'll be complaining of tiredness or fatigue or wanting to nap during the day. Siyempre, obviously, dahil kulang ng tulog. Pagkatapos, preferring to lie down during the day, even it means missing important activities. Ito, napapansin mga teachers po yan, na ang pupil po ay nandyan sa class pero sleepy o kahit mag-engage ng ibang activity except for some physical one, lagi silang inaantok. And another physical symptom is falling asleep or seeming drowsy at school and at home during homework. So, itong mga activities na ito ay hindi naman active yung bata and syempre because of kulang ng tulog, gusto nila tulog. And another physical symptom is wanting to consume unhealthy stimulants. Naghanap po sila ng pampagising and the most common thing is caffeine. Okay? Kaya tendency nila is to drink coffee early or some caffeinated foods and substances like tea, chocolates, energy drink, etc. Pagdating naman sa cognitive or mental symptoms, sila po ay lacking in interest, walang motivation and attention for a daily task. They have increased forgetfulness,
blurred vision, and difficulty learning new information. Pagdating sa emotional symptoms, increased moodiness and irritability. Madali po silang mairita. And then yung increased impulsivity. Ibig sabihin po nito is that ang bata po would engage in an activity that is actually not necessary. Kahit hindi po kailangan, gagawin niya. Let's say, halimbawa, kahit hindi siya kailangang bumili ng isang bagay, gagawin niya po. Kahit nang pinapagawa ng magulang isang task, ibang task po ang gagawin niya. Okay? And syempre, yung increased stress throughout the day. And alam natin kung anong nagagawa ng stress, magdamag. Okay? So ano po yung solusyon dito? Anong remedy? Ang pinaka-best thing, lalo sa magulang, ang pwede nilang gawin is to anticipate the effects of the time change and plan ahead. So dapat yung mga activities nakaplano na. However, lately kasi I have been having parents na ang reklamo talaga nila is sa school. Because of itong online learning, ang ginagawa daw ng mga ibang mga teachers ay tinatambakan ng mga activities ang mga bata. At yung bata po kailangan tapusing activity within the day. So dahil nga ito, lalo dito sa area po natin, madalas ang brownout, di ba? Hindi maganda ang service ng internet. So instead na mapapabilis yung paggawa ng activity o yung homework yung bata, nag-i-extend. So mga iba natutulog 1 in the morning, 2 in the morning. At unfortunately, it is beyond the, control ng parents. Because ang bata, kailangan po matapos ang activities nila. So ang pakiusap ko, pagdating po dito ay sa mga teachers, dapat i-consider nyo po yung itong mga factors na nabanggit ko sa inyo. Yung power interruption, yung poor internet service, bago nyo ibibigay yung mga load of yung mga homework o yung activities dun sa mga bata. Okay? Another remedy is never use going to bed early as a punishment or staying up late as a reward. Don't use the bedroom for time outs. Obvious naman po, no? Kasi ang katawan natin, meron tinatawag na circadian rhythm So, during that time, you have to do the activities because God created night for us to rest and day to do our chores. Okay? So, huwag niyong babaltiran po yun. Kaya, lalo-lalo doon sa mga nagtatrabaho, okay, na ginawang gabi ang araw, di ba? Lalo sa, what do you call this? Itong mga call centers, di ba? So, as possible, kung kayo po ay parent din, you should also show examples to your children kung ano yung araw at saka ano yung gabi. Ngayon, caregivers should discuss about the importance and benefits of sufficient sleep early and often. Maraming diseases are associated with the lack of sleep, even obesity. So, kung nakikita niyo mga anak niya po ay nagdadagdag po ng weight, itong lack of sleep may be one of the reasons. Okay. Have conversation about the value of sleep during the day, not at night time. So habang maaga pa, kausapin niyo na sila tungkol sa kahalagaan ng tulog. Hindi pag natutulog, doon kayo mag-uusap. Because this conversation will just delay the onset of yung pagtulog. Okay? Para mapaaga ang tulog po nila. Optimize the sleep environment. Okay? Ang gagawin niyo, comfortable yung bata sa kwarto. Dapat maayos yung mattress, okay? Pati yung pillow, pagkat yung environment dapat dark. Kasi any light in the room will deplete yung melatonin, which is the sleep hormone. Okay? So, iwasan niyo po yun. And dapat quiet din ang kwarto. Now, going to bed should always be cast in a positive attitude. So, instead na sasabihin, kailangan mo na matulog, sabihin nyo na lang na kailangan nyo magpahinga na maaga. At ito po, kids should have a media curfew. Sa ngayon po, kahit napakabata, binibigyan ng magulang yung cellphone. Now, any electronic device should be turned off 2 hours prior to bedtime. Bakit po? Studies have shown that itong blue light coming from these electronic devices po will inhibit o pipigilan niya yung release ng katawan natin
ng hormone na melatonin na siya po yung nagpapaantok sa ating katawan. Okay? So, marami din ang mga adults who are affected by this. So, sinasabi nila, madalas na hindi sila basta-basta makakatulog. With the social media na adopted by almost everyone in the society today, kumari po, patayin ang mga electronic device. Kasama po yung TV po yan, 2 hours before sleep. Kumari po, magbasa na lang po kayo instead of using those gadgets. Another remedy is removal of caffeinated beverages and foods, okay, and high sugar. Ang caffeine po is a stimulant. Siya po ay isang alkaloid at nakaka-addictive po yan. So, please avoid. Okay? Maganda rin is the taking of Ionique mineral drops as a mineral supplement. Ang main ingredient po ng Ionique mineral drops po is magnesium, and magnesium is known to be calmer, pampakalma. So with that, pati ang isipan nyo ay kakalma, peace of mind, and that will lead you to be able to sleep better and for a prolonged period of time. Establish good sleeping habits all year round. Okay, it's a vital strategy. So training po yan. It's just condition the body that this specific time dapat matutulog na po kayo. Okay? Although they would encourage na magkakaroon ng sleep education programs sa health department, school, and workplaces. But I believe that dito sa ating situation dito sa bansa natin is not much of these people concerned sa mga areas na ito are willing to talk about sleep in their offices or in their workplace. And then evidence-based clinical screening and evaluation tools for sleep deprivation. Ito po ay tuturo dun sa kung ano po nagagawa ng kakulangan ng tulog sa ating katawan. Okay? So, at this point, ito muna ang aking babanggitin tungkol sa isang unhealthy lifestyle in children, which is yung inadequate sleep. So, until next Saturday, see you again on this topic. Thank you, Doc. Isa sa mga effect, Doc, ng inadequate sleep po is wanting to consume unhealthy stimulants such as caffeine or sugar regularly. Bakit po, Doc? If you say stimulant kasi pampagising po yan. So kung gusto mong matulog, iwasan mo, and then that will arouse your mind. Instead, nearing bedtime, dapat you need something that will calm your brain down, hindi stimulate. And it so happens that ang caffeine kasi will take about 6 to 10 hours ang effect. So pag iinom or kakain kayo ng isang bagay na may caffeine, obviously since it stimulates the brain, hindi kayo patutulugin. Mm-hmm. So, take note nyo po yan sa mga magulang po na nakikinig sa ngayon na kailangan po bigyan yung pansin tong parte na to na tinanong ko po. I-greet ko pa lang, Doc, yung mga nakikinig sa atin online na kay Ma'am Susette from Limanan, Call Radio from Daet, Ionique Merles Magaraw, din watching from Alfonso Cavite, Ma'am Merly. Also from Eriga City, Ma'am Jet, Ma'am Elizabeth from Dagupan City. Alan Peralta, may tanong po siya, Doc. Kaya po ba lusawin ang maliit na bukol sa katawan ng Ionique? Kayang lusawin ang maliit na bukol sa katawan ng Ionique. Depende po sa bukol. Pero whether it's a tumor or cyst, I haven't experienced na kayang lusawin po yan. But it is used together with other elementals like your selenium at saka yung diet. Okay. Watching from Antipolo, si Ma'am Maria Teresa. Milagros, Ma'am Luquias from Sangay. Also Ma'am Christina from Suwal. Also kay Ivy from Nabuato. Ganun din po watching from Balintawa, Quezon City. Ma'am Mayet, Ma'am Mercy from Batangas, watching from Batangas. Then we have Jesty Harris from Daet. Okay. Kay Rona
Ito yung, ito Doc, ito yung sabi ko sa kanya, kung gusto mo mapakinggan yung lahat ng kasagutan dyan sa katanungan mo, makinig ka at itanong mo po during the program. Ito po yung tanong niya, Doc. Hi Ma'am Vern, good noon po. May tanong po sana ako kay Doc Ren. I am taking Ionique minerals pa po. 45 drops per day. I have enlarged with moderate fatty liver, infiltration. Enlarge what? Moderate fatty liver, infiltration po, with increased SGPT, SGOT, and bilirubin. May nireseta po ang doktor sa akin na hindi ko na babanggitin yung brand, basta alam mo ito, Doc, and another brand also. Okay lang po ba ipagsabay ko ang Ionique, CMD, and Selenium? Then, makorek po ba ang fatty liver and babalik sa normal pa ba? Sa normal size? Depende po yun doon sa diagnosis, ano? But doon sa sinabi mong diagnosis, sabi po doon sa maraming literature studies that as you age, magiging normal daw ang inyong liver. Pero sa ngayon, lahat ng mga signs and symptoms mo at sa tawag dito yung pag-increase ng liver enzymes, they are all signs na talagang may tama ang inyong atay. Ngayon, pwede po bang ihalo ang gamot at saka itong Ionique? Since hindi ko kayo personally na nakita at hindi ko kayo personally na na-examine, wala po akong sa lugar na tamang lugar na sabi ihinto or hindi, ay itigil or ituloy. Because what do you call this, conversation lang natin is through chat lang. Because a good doctor will always ask more questions and do the physical examination to come up with a good diagnosis. Kasi hanggang hindi ka makakuha ng tamang diagnosis, hindi mo maibigay din yung tamang management. Ang binabase ko lang dun sa nabanggit mo. Although, lagi kong sinasabi sa aking mga patients na ang gamot, mga synthetic na gamot at saka yung aming concept na tubig at mga minerals, hindi po pwedeng ipagsabay po yan. Why? Because ang ina-adapt po natin is everything natural. Kasi ang unang stage ng paggagamot using our concept is detoxification. Kailangan linisin ang inyong katawan para yung cells ng inyong katawan ay matanggalan ng mga quote-unquote toxins na maaaring siya po yung sanhi na inyong problem. So pag nagtitake po kayo ng mga pharmaceutical products, maaaring hindi matapos-tapos itong first stage ng paggagamot nyo, which is detoxification. Pero doon sa inyong sabi ko ituloy is because hindi ko alam kung anong totoong condition nyo. And yung mga gamot naman na binigay ng doktor nyo sa inyo are some drugs na sabi na nakakatulong sa inyong condition. Although all pharmaceutical products, meron po yan adverse or side effects na siyempre because hindi sila part ng katawan nyo. Anything that is not part of your system will act as a toxin when introduced into your system. Kaya kung willing kayo, di alasin nyo lahat ng mga pharmaceutical product because ang piniprescribe ko lang is ionic mineral drops sa ibang elementals, tubig, at saka yung diet na dapat i-adapt nyo ay yung mga pagkain na talagang totoong pagkain. So iwasan nyo yung processed food, instant seasoning, at mga iba pa. Okay na. So, klarado na to, Miss Rona, ha. Hindi po namin ipinagsasabay ang synthetic sa aming natural regimen. So, magbabalik po kami for more answers to your questions po pagkatapos po ng isang paalala. Hi, this is Bruce Anderson, President and CEO of Mineral Resources International from the United States and Utah. And we're talking about Ionique CMD. And so I want to just share a little bit about how the partnership between Mineral Resources International and IMRPC has grown. And we believe we have been a great partner in providing the most powerful product available with Ionique CMD.
But I also wanted to share what a wonderful blessing it has been for us to really understand the concept of TUBIG mga minerals. And we have learned from Dr. Renato Paragas and his wonderful book, The Reason Why You're Sick, that the marriage between water and minerals, that we need to hydrate properly, that all physiological functions in the body happen in solution. So if we are not properly hydrated, then we are not going to be well. And the way to get properly hydrated is to use minerals with the water. So we have learned this concept, and last year we were able to host Ma'am Bernie and Dr. Renato Paragas at our facility, and they were able to train all of our sales team about the wonderful concept of minerals and water. And I can tell you that this concept is now going out throughout all the world where we sell our minerals. So we're just so grateful for the impact that the Philippine market has had on the worldwide market of Ionique CMD. Thank you very much. Nagbabalik po ang aming programang Tubig at Mga Mineral, at para sa pagpapatuloy ng ating mga pagsagot ng mga katanungan, watching from Marikina, si Sir Leonardo from Eriga. Ma'am Jet, may question po siya, Doc. Okay lang po ba uminom ng apple cider vinegar while intaking Ionique CMD? Pwede po. Pero ano ba yung purpose nyo in taking apple cider vinegar? Ito po ay, kung magte-take po kayo, I would recommend yung ito. Kalimutan ko ng brand. Yung Bragg kasi it is raw apple cider vinegar. Wag ho yung ibang brand ha, yung Bragg ang nire-recommend po natin dyan. Okay. From Marivic, good PM, Doc. Tanong ko lang po kung yung may Parkinson's, tumalon na. Parkinson's, Doc, pwede po ba yung chelation therapy? Tapos yung mag-massage therapy? Salamat po. According to Dr. Feridun Batman-Helage, siya po yung author of the book, Your Body's Many Cries for Water. Ang sabi niya, ang sanhi ng Parkinsonism po is unintentional chronic dehydration. Ibig sabihin, yung katawan po, lalo ang specifically yung brain, ay natuyuan. Ang utak po kasi natin, ang pangunahin source ng kanyang energy po ay tubig. Kaya ang utak po natin is nakababad sa tubig. Ang tawag po dyan is cerebrospinal fluid. Ngayon, kung hindi po pala inom, yung patient po niyan, matutuyan po yung brain. It so happens po, ang tao, pag umabot na edad ng 40, yung kanyang uhaw po ay nawawala, napapalitan ng sensation ng gutom. So if you are past the age of 40, you tend to eat more and drink less. And in time, magkakaroon kayo ng quote-unquote drought sa katawan. And damay din yung brain. Kaya at this age na pagiging senior citizen na, 60, which is 20 years from 40, maraming taong nakakaroon ng ganyan sakit. Parkinsonism, Alzheimer's disease, dementia, pati senility, dahil po natutuyuan. So instead of focusing on other, the best thing you could do is to rehydrate yung body. Ibalik niyo po yung sapat na daming tubig sa utak. And that will bring better solution dun sa condition ng yung merong Parkinsonism. And since hindi natin pwede inumin ang tubig kung saan galing, oftentimes ang iniinom natin sa panahon nito is purified drinking water, and we are all aware that yung purified water po ay walang minerals. Kaya binabalik natin yung nawalang minerals during purification sa pamamagitan ng Ionique mineral drops. I would recommend at least 80 drops of Ionique mineral drops a day. Kay Sir Alan, from Cagayan Valley po pala siya, Doc. Yung nagtanong kanina na may bukol. Salamat daw po sa pagsagot. Ilang patak daw po ng Ionique at selenium kung as supplement lang gagamitin niya?
Actually, hindi nyo gagamitin siya as supplement lang, kundi as management to resolve yung bukol. I would recommend 100 drops of Ionique mineral drops, 60 drops of selenium on a daily basis. Dapat iwasan nyo ang meat. So, ang diet nyo as much possible is purely vegetarian. Pero iwasan nyo ang root crops, no rice kasi rice is sugar, kasi ang simple carbo po ay pagkain ng mga bukol na po yan. At wala kayong iinumin tubig at 50 ml per kilo per day. Okay. A question, Doc, from listener from Vancouver. Hello, Doc. Anong lunas po sa abnormal thyroid? Nakakatulong po ba ang pag-inom ng selenium at magnesium sa abnormal thyroid? Hindi nyo nabanggit po yung specific abnormality ng thyroid, kasi ang thyroid could be hypothyroid or hyperthyroid. Although ayon kay Dr. Feridun Batman-Hilage, both are secondary to water deficiency in the body. Sa hyper naman, ang nangyari, kung kulang sa tubig, hindi po nadi-deliver itong thyroid hormone sa target organs, because one of the functions of water is to transport itong hormones, nutrients, oxygen throughout the body. So kung kulang kayo sa tubig, yung delivery of all these hormones is not adequate, and therefore yung target organs will now inform yung brain nyo na nagkakaroon kayo ng shortage ng hormone. Okay? So it will now stimulate yung thyroid hormone mo by producing more thyroid-stimulating hormone, and that will now lead to excessive production of yung hormone. Kung kulang naman, ang nangyayari is water is necessary para ma-release ng thyroid gland yung hormone. So kung kulang ng tubig, kulang ang release kahit sapat po ang production. So either way, una ang gagawin niyo po is hydrate at 50 ml per kilo per day. Ang magnesium po is a very, very good mineral that will help yung thyroid gland nyo to produce together with the zinc. So oftentimes kung meron akong patients with thyroid problem, binibigyan ko both Ionique mineral drops at saka yung elemental zinc to help them recover from yung condition of abnormal thyroid function. Thank you, Doc. We'd like to know more about MRI Ionique CMT for our sick family member. Nag-research kami about mineral drops, and there is another company that came up. It's CI. May I know if company MRI is different from HCI, or are they sister companies, or how are they related? Thank you in advance. Ang MRI, Mineral Resources International, is a separate company from HCI. Although both companies produce mineral supplements, but our company, Verwan Rev, caters to the mineral supplement that is being manufactured by MRI. Because ang MRI po has this background of manufacturing mineral supplements for the past 52 years. And when it comes to mineral supplements coming from the Great Salt Lake, MRI is the pioneer. They started doing this business dating back in 1969 pa. So, 52 years na sila sa market. And then, if you would like to verify the source, the manufacturer, you could just Google it and you'll be able to find Mineral Resources International based in Ogden, Utah, that it is really an existing company that produces itong 100% food grade source, potent, tawag nila is the world's most powerful mineral supplement, and it is also registered with the FDA, plus yung binibigay po nila is health-giving ionic minerals. Okay. They are not at all related. MRI and HCI, they are not related of any relationship. Wala po. They are separate companies. Not sisters, not brothers, or not any relative. Wala po. Okay. Clarado. From Audrey Imperial, good afternoon po. Taking na po ako ng Ionique in 2 months.
okay naman po sa akin. Gusto ko po sana ipatry sa asawa ko, kaso wala po siya time makapunta para sa clinic kasi nasa trabaho po. Kasi siya bihira makauwi. Ngayon po, worried po ako lagi sa nararamdaman niya kasi pagkagising niya, lagi siyang singa ng singa. Tapos mamaya-maya sisipunin na. Pero po kada gising lang yan po ng umaga. Paghapon po wala naman po yun. Gusto ko lang po malaman kung ilang drops ng Ionique at selenium pwede po ipatake sa kanya at meron pa po bang ibang gamot pwedeng ipatake. Bago ko masagot po yan, kailangan po natin malaman kung ano yung diagnosis. Okay? Kung allergy ba yan o kung ano. Kaya it is very important na talagang magpatingin po siya sa doktor. Ngayon, what he could do is to go see yung company doctor nila if ever meron. Para at least magkaroon tayo ng diagnosis and we will start from there. Mahirap kasing gumamot na hindi natin alam ang pinakapunot dulo ng sakit niya. Another question from Dasma Cavite, from Maria Emila. Good PM, Doc at Ma'am Bern. Ang mother ko po ay 1.5 months na siyang uminom ng Ionique. Dati ang sugar niya ay 8, ngayon naging 4.05. Natuwa na po ako kasi kahit hindi na maintenance siya, dati na maintenance siya, di bumababa. Ask ko lang po, Doc, di ba bababa ng sugar niya? Di ba bababa pa ng sugar niya? Di ba bawal na din po ang bumaba ang sugar? Salamat po. Baka daw bumaba pa doon. Hindi po, kasi if you would note doon sa mga lab results, others will go as low as 3.8 as the low normal. And then others naman will go as low as naman 3.5. Others naman 4.1. So, depende po sa lab yan. Ngayon, you don't have to worry because there is such thing as gluconeogenesis na kung talagang mababa ng sugar, ang gagawin ng katawan is kukuha siya ng ibang sustansya na i-convert po yun to sugar. And then, ang magnesium po will handle both hypo and hyperglycemia. Kaya hindi kayo dapat matakot po dyan. Na importante is yung na-regulate yung kanyang blood sugar. And then, kung i-maintain niya naman yung blood sugar niya for 4 consecutive months na normal, pwede naman natin siya pakainin na yung ibang mga pinagbabawalan natin. Ang importante is ma-stabilize yung sugar muna. Question from Mama Mercy. Tanong ko lang po, pwede po bang mag-take ng Ionique ang ate ko? Kasi po nagpaturok po siya ng yung isang vaccine nung July pa. First dose pa lang po. Kahapon po nakaramdam siya ng pamamanhid ng kamay at panginginig ng katawan, hilo at mabigat daw po ang kanyang ulo. Sa tingin niya po ay side effect ng vaccine yun or COVID. Salamat po. Dapat mula nung nagpaturok siya, uminom na siya. Kasi totoo po yan, maraming po may mga reports na nagsasabi ang vaccine po ay marami na adverse effects. At ayon kay Dr. Brian Ardis, ang report mismo ng itong Committee on Biologics, okay? Na sila po yung isang agency ng isang committee ng FDA na sila po yung nag-aaral ng mga adverse reaction ng itong mga biologicals, itong mga vaccines. Ang sabi po na itong mga vaccine daw may cause mga 110 diseases. Na ang tanong is, despite that, bakit pa ini-introduce pa yan? Okay? So, better watch out. Ang ginagawa ko dun sa mga nagpabakuna na, binibigyan ko ng 100 drops of Ionique, 20 drops selenium 3 times a day or 60 drops total, plus 40 drops ng zinc and copper para ma-boost ang immune system at malabanan po kung ano mo yung naiturok sa kanya. You could do that. Although September na po ngayon, nagpaturok siya ng July. So the earlier na mabigyan po, I believe that it to be best for yung kapatid mo. Ay, question, umiinom na po ako ng Ionique. Hindi pa po ako umiinom hindi na po ako umiinom ng, may gamot siya, Dok, na binanggit. Mahigit 1 buwan na, kaso hindi ko nakayanan, nangihina buong katawan ko. Hindi ko, tumalon. Nakatawan, hindi ako makatayo, sumasakit tuhod ko. Ano pong masasabi niyo sa chelation therapy? Salamat.
Ang chelation therapy, ang ginagamit din po is minerals. Ang ginagawa, hinahalo yung minerals sa protina pag in-inject po sa katawan nyo. Chelation actually is more expensive kesa yung pag-inom lang ng Ionique. Another question. Ma'am Vern, ask ko lang po kay Doc Ren kung totoo po na ang tubig ay hindi nakakalusaw ng cholesterol. Salamat po and more power. Hindi naman kayang lusawin ng tubig ang cholesterol. In fact, ang cholesterol, fats and water, they do not mix. Okay? However, sa ating katawan, the only time na tumatas talaga ang cholesterol is dahil kulang ang inyong katawan ng tubig. Remember that our body is 70% water. So, mas kailangan ng katawan natin ang tubig. Ang cholesterol actually is the body's waterproofing element. Pinoproteksyonan niya yung cells na natutuyuan. So, kung gusto nyong ibaba ang cholesterol, take more water. Yun po yung, because water actually is the best catalyst to fight fats. Kaya marami kong patient na pag na-hydrate po, yung complaint po nila is bumababa ang kanilang timbang dahil nga naaalis, hindi po nalus, kundi tinatanggal po ng tubig yung cholesterol. Actually, yung cholesterol produced by yung cholesterol in your blood is produced by the liver. Hindi po siya yung kinakain yung mantika. According to Dr. Hilary Willacy, sa kanyang librong Cholesterol, sabi niya, animal cholesterol in the foods that we eat has little to no bearing on our blood cholesterol levels. So, ang cholesterol po sa ating katawan ay depende sa degree of hydration. Bawal po bang kumain ng grapes, citrus o dalandan at ginataang tilapia ang nagpapababa ng sugar? Thank you po. Ang grapes is sweet, so bawal po yan. Yung dalandan, ginataan tilapia, pwedeng kainin. Paano po ba makonquer ang tumor, kagaya ng brain tumor from Cebu City? Number one is alkalinize your body. Because according to Dr. Freedom Batman Hellich, yung cancer is just a consequence of dehydrated brain, dehydrated body. Because when your body is dehydrated, there are 4 physiologic dysfunctions that will occur to cause tumors or cancers. The first physiological dysfunction po is damage to the DNA. Second is a failure of DNA to be repaired. Third po is yung receptor downregulation. And the fourth is suppression of your immune system. So, by hydrating your body adequately, doon magkakaroon po ng changes doon sa environment ng inyong katawan. But if you have time, you could just check on our website, www.ioniqueminerals.com, and then you could check on yung YouTube regarding yung ating video on cancer. It will help you manage yung bukol doon sa brain. Ask ko lang po, ano po ang dapat kong gawin? Kasi po, ako po ay may panic attack and anxiety. Paano po ba ang paggamit ng Ionique CMD? Sa tulad ko po, at ano po ba ang dapat kong iwasan? Maraming salamat. Number one, wala kayong ibang iinumin kundi tubig lang. According to Dr. Caroline Dean, anxiety, panic attacks, and depressions are secondary to magnesium deficiency. Siya din mismo nagsasabi about 80% of the world's population po deficient ng magnesium. At ang pangunahing sangkap ng ating Ionique is magnesium. So, take 80 drops a day and then as much as possible, buy my book, yung number 1 reason why you're sick, kasi nandun yung do's and don'ts. Kasi hindi ko masabi lahat dito because of limited time. Okay, so, taga saan ba siya? Cebu? Buhi, Doc. Buhi. Kung sa Buhi, pwede kayong pumunta doon sa may lumang post office nyo. Hanapin nyo po yung pwesto dyan ng Ionique mineral drops. Pagkatapos, bili kayo ng libro kong, yung title po, meron Tagalog version niya at saka yung English version. Pagkatapos, basahin nyo po yung mga do's and don'ts po dyan. Pero kung with mineral supplementation, gamit ang sapat na daming tubig at saka yung Ionique mineral drops, matutulungan po kayo kasi marami na akong patient na merong ganyang condition na naayos naman. Kaya lang, hindi po tayo magic ha. Hindi ibig sabihin, inom ka ngayon, bukas magaling ka na. Hindi po. Ang pag-intake ng Ionique mineral drops po dyan ay depende dun sa degree
kung ganong kalaki yung kakulangan nyo. Kung kokonti, madali lang maayos. Pero kung malaking kakulangan, syempre it will take a longer period of time. Mhm. Kasama po ba sa pag-cleansing ang total anesthesia kahit 30 years na dahil sa eye operation? Maari. Actually, when you would undergo a cleansing or yung detoxification, every toxins will be extracted and removed. So, yung healing crisis or detoxification process will depend on how toxic your body is. Actually, the older you are, there are more toxins that are supposed to be eliminated. So, less toxic ang mga bata, mas toxic po yung mga elderly. Mhm. So, kung may mga katanungan po, ulitin ko po ating text line 0917-770-7925 at 0999-788-7512. Pwede rin po kayong chat ng tanong nyo dito po sa ating FB Live. Okay, another question, Doc. Pwede daw po ba isabay ang milk ng baby, ang milk ng baby ng Ionique? I do not recommend that you mix yung Ionique sa milk ng baby. Why? Because magnesium po, the main ingredient ng Ionique, and calcium, which is found in high quantities in milk, they have contrasting effects. Okay? So, kumari, hiwalay. Okay? And then, kung yung anak ninyo pa umiinom ng gatas ng baka, ay mas maganda na itigil na po na ninyo yan. Kasi ang prescribed talaga milk for human beings ay yung galing sa nanay na human din, di ba? Hindi po yung galing ho sa baka. Because marami din pong adverse effects po yan given milk which is not species specific. Ang soya, Doc, bawal daw po sa diabetic. Soya, pwede niyan i-intake. However, kung lalaki po siya, iwasan niya na maraming soya because ang soya po has this chemical known as genistein which is feminizing. Okay? So kung lalaki ka, huwag kang kumain po ng maraming soya. Okay. Bawal sabay daw po, Doc, na nagkaroon siya ng high blood sugar at may gallstones. Pwede po bang pagsabayin, unahin daw niya po yung blood sugar and then isunod niya yung gallstones in a month time? Hindi, ang gagawin nyo, kung ano yung immediate concern, yun ang unahin nyo ayusin. Now, if, for example, meron kayong diabetes, pero yung blood sugar hindi ganong mataas, at saka yung problem nyo is masyadong bothering itong gallstones, unahin yung gallstones. Pero kung wala naman kayong symptoms, nalaman lang nung na-ultrasound kayo na meron kayong gallstone at maraming binibigay na complication itong diabetes nyo, unahin nyo yung diabetes nyo. From Alan, Doc, may isang tanong lang po, bakit every time na kumakain ako ng prutas at nabubusog na ako, palagi sumasakit yung sikmura ko? Ano po kaya ang problema? You lack acids po na tunawin itong mga fruits na ito. And make sure that 30 minutes before kayo kakain, uminom kayo ng sapat na daming tubig. Because it is itong water na ito na dito manggagaling yung production ng enzymes, ng gastric juices, na tutulong sa digestion ng inyong kinakain. So, people who are dehydrated, kukunti lang yun. So, maaring hindi maayos ang inyong digestion. Doc, yung kapatid ko po, question from Marivic, may asthma po, panay bahing din po niya, tuwing niya umaga tapos sinisipon pag tanghali. Nawawala din sipon niya, umiinom na din siya ng CMD 20 drops 4 times a day. Tama po po yung pag-inom niya? Actually, when you are dealing with ganyan mga kaso, kasama pong allergy, he must also meet the recommended water volume for the day. Kasi, kung kulang siya ng tubig, mataas po yung level ng kanyang histamine. Kasi ang histamine is water regulator. Siya po yung nagrarasyon ng tubig kung kulang. So, kung hindi siya uminom ng sapat na daming tubig, mataas po ang level ng kanyang histamine at ito po yung magiging dahilan ng allergy niya, yung pagbabahin, pagsisipon, at saka yung wheezes niya.
So it is not enough na iinom siya ng 80 drops of ionic mineral drops a day. Kailangan din i-comply niya o sundin niya yung required volume of water which is 50 ml per kilo per day. Okay, magbabalik po kami pagkatapos lamang po ng isang paalala. Hi, I am Bruce Anderson, co-owner, CEO, and president of MRI. I want to inform our Filipino clients that Ionique Mineral Resources Philippines Corporation, or IMRPC, is the sole importer and exclusive distributor of MRI products in the Philippines today. After our sales agreement with Health Code International, or HCI, ended in 2011. For genuine and authentic MRI CMD that is known as the world's most powerful 100% natural food grade sourced health giving ionic minerals, I encourage you to all purchase the most trusted brand, Ionique CMD from Ver1 Rev Enterprises, based in Naga City, Camarines Sur, and only its authorized product distribution centers and outlets throughout the country. Ver1 Rev Enterprises is located at Panganiban Drive, Naga City, Camarines Sur. Inyo pong napakinggan ang pagpapahayag ni Mr. Bruce Anderson, co-owner, CEO, at President ng MRI o Mineral Resources International. MRI is the manufacturer of the best food-grade mineral supplements in the world. Ito ay ang manufacturer ng original at 100% na pantaong CMD sa Pilipinas, ang Ionique Concentrated Mineral Drops. Food grade, natural, ionic, pure, complete, potent, balanced, proven, safe, trusted, convenient, economical, health-giving, fast-acting, verifiable source. The manufacturer and its complete contact details are indicated in all the labels. Reputable manufacturer. Mineral Resources International has been in the global market of mineral supplements for more than 50 years. So, para sa lehitimong CMD, hanapin at tangkilikin lamang ang original na may logo ng MRI at may brand name na Ionique na may Q sa spelling nito dahil ito lang ang CMD na totoong may quality. Nagbabalik po aming programang Tubig at Mga Mineral at para sa ating pagtatanungan pa rin, Doc. Ask ko lang po kung ilang drops ng ionic minerals ang suitable for breast cancer patient who is 40 kilos. Ang breast cancer po, any form of cancer, I always recommend 100 drops of ionic mineral drops and 60 drops of selenium every day. After Doc, ask ko lang po kung ilang drops ng ionic, pumasok ka pa pala sa ating online. Binasa ko na sa ating text line. Okay? Last question na siguro to Doc. Too much calcium, Doc, what is the effect? Ang too much calcium is hypercalcemia. Masama din po yan. Maring magkakaroon ng organs nyo. Pwede magkakaroon din kayo ng spasm ng muscles nyo. So, mag-ingat lang. Kaya nga you have to, actually the ratio of calcium to magnesium should be on 1:1 ratio, or at most 2 parts of calcium and 1 part of magnesium. If not, maninigas yung mga tissues nyo, maaari kayo magkaroon ng katarata, at saka remember that for your calcium to be absorbed into the bones, you also need magnesium, because without magnesium, hindi rin titibay ang inyong buto. Okay? So, do not have this false belief na calcium lang calcium yung iniinom nyo para tumibay ang inyong buto. I've seen several individuals na nagsusupplement calcium na without magnesium, lalong lumalala po ang kanilang osteoporosis. So, beware. May humabol pa. Ako po, Doc, nakakainom na ako ng Ionique 80 drops a day. Since then, hindi na po uminom ng maintenance 80 drops po ulit simulan Ionique.
Wala atang question. Another good PM from Cebu to... Nagpunta po ako sa clinic nyo po dito sa Cebu last week. May gallstone po ako, 1.5 cm. Sabi nila, ng natural removal po ako. Kaso po, wala po akong juicer. Pwede po ba mag-take ng Ionique minerals and selenium? Kung mag-take ng selenium and ionic minerals, hindi po lalabas ang inyong gallstone. Hindi naman kayang lusawin ng ionic po yan. We have this procedure para mag-contact ang inyong bladder. Yun po yung tutulak ng bato palabas. Hindi po yung ionic at saka selenium po. So you really have to follow the procedure. Yung kanina... Madali naman ang pagbili ng juicer eh. Kasi kung magpapa-opera po kayo yan, aalisin yung gallbladder, you will be charged about 200,000 pesos. Eh magkano naman yung juicer? At saka yung juicer, pwede nyo naman gamitin paulit-ulit, di ba? Mayroon namang mga less than 1,000 yung juicer na yan. Dok, yung ganina pala, hindi naman, sabi nyo, 1 year na siyang nag-take ng Ionique, 80 drops days. Magsimula din daw po na siya since nag-stop siya sa 30, sa... Depende po kung gano'ng katagal siya nag-stop. Kung more than 2 weeks, start all over. Pero kung few days lang, hindi naman. Okay, time's up. Oras na po namin pamalam, Doc, for your parting words. Thank you again for yung opportunity binigay sa akin, ma'am. And then thank you sa lahat ng mga nag-participate at nakinig at nanood ng ating program. With that po, thank you very much. Keep safe and God bless everyone. As my parting words, if you're looking for someone to fight for you, look at him who already died for you. That is the true love. Ako po si Ma'am Vernie, nakasama si Doc Ren Paragas, nagsasabing thank you very much po dito po sa Tubig at Mga Mineral. We are caring most dearly. Inyong napakinggan ang programang Tubig at Mga Mineral. Hanggang sa muli, tayo'y magsasama-sama sa paglalahad ng mga pinakanatural na paraan ng pangangalaga at pagpapanumbalik ng kalusugan. Idatid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprise at Ionic Concentrated Mineral Drops. Tubig at Mga Mineral.